Yan, mga harvester. Walk behind yan eh. Meron din tayong combine na harvester with thresher. Ito naman, harvester lang. Yan, pag kailangan nyo ng harvester, yan, pwede kayo pumunta sa warehouse namin. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Yan, naka-highlight na may number ko sa 0955-091-6511. Philipfarmtractors at your service. Yan. Happy great day, happy watching. Yan. Naka-highlight my number ko. Pag hindi niyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Yan. Pag kailangan nyo ng mga farm tractor na mini, marami pa po tayo. Happy watching. God bless.